Hello guys, welcome back again to my channel. Today is maglaga ko og guava leaves kay para sa akong ubo og sipon guys, kay grabe kayo ang akong sipon og ubo. Sakit kayo hang tutunlan mo ning naka-decide ko nga maglaga ko karon og guava leaves kay sa una min try po ko aning nga tea niya effective siya kayo nga nakaayo sa ako ang ubo og trangkaso og sipon guys. Just keep on watching para makahibaw pa mo og unsa ang mga health benefits nga makuha na to sa pag-inom og guava tea leaves. Just keep on watching. Kung wala pa ka-subscribe sa akong channel, ako kang gihangyo nga i-click ang subscribe button o click the notification bell para ma-update ka sa mga videos na akong i-upload. You can also watch my previous videos guys. Ano ha? Tapi ang tanan ka ne? Anong hunaw? Ang buhok ko lang natin. Suga mo ito. Ano? These are the benefits of guava leaves guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe.